Via browser full screen mode, at sa Android ng cellphone natin kung kaya nito ang 4K resolution. Kaya sa mga may problema kung paano mag-edit at mag-export ng video gamit ang Kinemaster ay pwede nyo itong gayahin. Maraming salamat sa panunood ng ating video. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at pindutin ang notification bell para malayo pa marating ng ating channel. Maraming salamat. Ride safe mga boss!